What's up, horror fans? This is your boy, Crypt Keeper. At bago natin umpisahan ang napakalupet na kwentong ito, ay isang solidong shoutout muna sa'yo. Oo, ikaw nga, wala nang iba. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ay pindutin mo na ang subscribe button at isama mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa Creepy Noise Stories. Anyway, umpisahan na natin ang aswangan. Sino ka ba talaga? Bakit ayaw mo magpakilala? Imbes na sumagot, ay inihagis ng misteryosong lalaki na yon si Dante tungo sa direksyon ko. Sa isang iglap ay nawala ito sa kinatatayuan niya. Dante, ayos ka lang ba? Ayos pa naman ako, Gilier. Gaya pa. Sino kaya ang lalaki ngayon? Hindi ko rin alam. Pero ang pinagtataka ko ay bakit kilala niya ako? Ibang level ang lakas niya, Gilier. At talagang nakakakilabot ang presensya niya. Ano bang klaseng nilalang yun? Aswang ba siya? Oo, Gilier. Isa din siyang aswang. Pero hindi ko matukoy. Hindi ko matukoy kung anong lahi niya. Teka, alam kong malala ang tama mo, Gilier. Kainin mo na tong balatilom para makabawi ka agad ng lakas. Hatiin natin to, Dante. Alam kong may mga sugat ka rin. Tara, kailangan pa nating tulungan ang mga kasamahan natin. Grabe ang balatilom. Kakaiba ang epekto. Kung baga sa Dragon Ball, magic pins. Mabilis na naghilom ang mga sugat namin ni Dante. Bumalik agad ang lakas namin. Feeling ko pa nga, mas lumakas pa ako. Yung tipong kakagising ko lang galing sa 10 oras na tulog. Kamangha-mangha. Nang makababa na kami ng bundok, ay kaagad namin tinulungan ang grupo nila Hakim at Beto. Buong bangis namin hinarap ang mga banyak. Sobrang dami nila, pero hindi tulad ng dati na parang balang pag nagtumpukan. Malamang hindi pa ito ang buong puwersa nila. At dahil nga doon, ay matagumpay naming nabawi ang kaharian nila Dante. Maraming nalagas na banyak, ngunit mas marami pa rin ang nakatakas. Malamang ay nakahalata na sila na hindi nila kakayanin ang aming puwersa. Sa panig naman ng mga awangan at alamid ay hindi rin maiwasan ang pagbubuwis ng buhay. Pero ganon talaga, natural na yon sa isang digmaan. Hakim, nagpapasalamat ako. 10 ng mga kasamahan mong awangan. Kung hindi dahil sa inyo, ay hindi namin mababawi ang aming kaharian. Walang anuman yun, Haring Dante. Simulat sa pool naman ay magkaalyansa na ang ating mga lahi, kaya't natural lang na magtulungan tayo, lalo na sa mga ganitong sitwasyon. Magkaalyansa? Simulat sa pool? Tila napatulala ako nang marinig ko ang katagang sinabi ni Hakim. Kung hindi ako nagkakamali, isang awangan ang tumapos sa aking pamilya. Awangan ng lahi ng matagal ko nang hinahanap na aswang. Sa kabilang banda ay naroroon pa rin ang pag-aalinlangan ko. Unang-una, hindi mukhang awangan ang aswang na hinahanap ko. Halos 500 taon na raw mula nang namuno si Akadir sa mga alamid. Imposible naman na hanggang ngayon ay buhay pa ang nagmamay-ari ng boses na kausap ni Akadir. Pero bakit ang Tres Custodes ay nakita ko rin sa nakaraan? Ay, hindi ko na alam kung ano ba ang dapat kong isipin. Napakaraming katanungan ang bumabagabag sa utak ko. Pero hindi ako susuko hanggat hindi ko nalalaman ang katotohanan. Gilier. Uy! Ha? Tulala ka. Ano bang iniisip mo? Tignan mo nga, Kim. Baka may kagatan ng banyak yan.
Maya-maya, tubuan na lang bigla ng pakpak yan. Gilier, kapag nakakalipad ka na, pasakay ako sa likod mo. Puro talaga kayo kalokohan. Teka, Gilier, ayos ka lang ba? Malamang napagod ka ng gusto. Oo Dante. Nakakapagod ngang gamitin tong kampilan. Hayaan mo, babawi ako sa'yo. Siya nga pala, maraming salamat din sa tulong mo. Hinding-hindi ko to makakalimutan, kaibigan. Wala yun Dante. Huwag mo nang isipin yun. Basta kayo, anytime. Kayo na ang bagong pamilya ko sa mundong to. Walang iwanan. Walang Walang iwanan. Iwanan. Ayos. Mas lalong tumibay ang samahan namin. Masasabi kong kampante ako kapag kasama ko sila. Talagang maswerte ako sa pagkakaroon ng bagong pamilya. Pero syempre, hindi ko pa rin nalilimutan ang misyon ko sa buhay. Tuloy pa rin yon. Kinagabihan ay nagpahanda ng konting salo-salo ang bagong hari. Nagkaroon ng selebrasyon sa loob ng kuta ng mga alamid. Dumating din doon si Don Lupo. Ngunit sa kalagitnaan ng aming pagsasaya ay ipinatawag kami ni Dante sa kanyang tanggapan. Halos hindi matapos ang pagpapasalamat ng batang hari, lalo na kay Don Lupo. Ngunit may isang problema itong inilahad. Ano ka mo? May nakasagup pa kay ni Gilier na isang napakalakas na lalaki at hinahanap ang karit ng amangwa. Tama kayo ng pagkakarinig, Don Lupo. Ano ba yung karet na yon? At sino ang lalaking yon? Halos wala kaming nagawa ni Gilier laban sa kanya. Don Lupo, may ideya ba kayo kung sino ang lalaking yon? Napaka-imposibleng magtaglay siya ng ganong klaseng pisikal na lakas kung isa lamang siyang tao. Kaya't malamang ay isa rin siyang aswang. Tama kayo, Don Lupo. Isa nga siyang aswang. Ngunit sa tanang buhay ko, ay ngayon pa lang ako nakadaman ng ganong katinding presensya. Nakakakilabot talaga. Ang ipinagtataka ko ay kung bakit niya hinahanap ang karit. Kahit na makuha niya yon, ay hindi niya rin ito mahahawakan. Beto, saan nakalagak ang karit ng amangwa? Kasalukuyan itong nakabaon sa ilalim ng aming kaharian. Base sa pagsisiyasat ko, ay hindi naman ito natagpuan ng mga banyak. Kasama pa rin itong nakatago ang iba pang kayamanan ng aming lahi. Kung aswang ang lalaking yon, paniguradong hindi niya mapapakinabangan ng karet. Maliban na lang kung... Imposible. Hindi maaaring isa siyang amangwa. Tahimik ang mga hinira ngayon dahil alam nilang wala silang laban sa atin. Sapagkat ang mga ipinagmamalaki nilang itinakda ay napas lang na ng aking ama. Kung gayon, ano ang pakay ng lalaking yon sa karet? Malalaman natin yan sa hinaharap. Teka, sandali. Hindi ko kayo maintindihan eh. Ano naman yung amangwa at karet? Ano ba kasi ang mga pinag-usapan nyo? Marami ka pang hindi nalalaman, Gilier. Marami ka pang dapat malaman. Tek na yan. Na-OP na ako sa mga to ah. Sumasakit na ang ulo ko sa mga pinagsasasabi nila. Pero kailangan kong unawain ang lahat. Naalala ko kasing kailangan ko pa ng mga impormasyon. Hindi ko lang talaga maitanong sa kanila ng rekta ang tungkol sa aswang na hinahanap ko. Nawindang ako sa dami ng pinag-usapan namin. Halos abuti na nga kami ng umaga. Pero okay lang. Hitik na impormasyon naman ang nakuha ko. Grabe, na-amaze ako sa mga nalaman ko. Sa kabila pala ng kapangyarihan at lakas na taglay ng mga aswang na to, ay may kinatatakutan pa rin pala sila. At yon ay ang mga lahi ng tao na kung tawagin daw ay mga hinirang. Sa madaling salita, mga aswang hunter. At ang karet na hinahanap ng misteryosong lalaki na yon ay ang sandata mismo ng amangwa o itinakda. Itinakda na lumipol sa buong lahi ng mga aswang. Teka, baka abutin tayo ng gabi dito kapag ikinuwento ko sa inyo ang lahat ng detalye. Isa-summarize ko na lang para hindi kayo mainip. Kada 1,000 at 500 pagbilog ng buwan ay ipapanganak ang amangwa. Magkapatid na kambal na magmumula sa lahi ng mga aswang. Ang dalawang yon ang pinakamagiging malakas sa buong sanlibutan.
Iisa-isay nila ang bawat lahi ng mga aswang hanggang sa maubos nila ang mga ito. Kaya tuwing sasapit ang ika-1,000 at 500 pagbilog ng buwan ay pinapatay ang lahat ng mga batang kambal upang mapigilan ang sumpa na yon. So sa makatuwid, ang may pakanapala ng lahat ng ito ay ang mga hinirang o aswang hunter. Isa daw itong samahan na binubuo ng mga tao. Hindi naman daw ito malalakas, lalo na pagdating sa pisikal kung ikukumpara sa mga aswang. Pero may mga dasal at mahika daw itong tinataglay, kaya't nag-iingat din ang mga aswang na makasagupa sila. Gayon pala yun. Now I know. Napag-usapan din namin kung re-rest back ba kami sa mga banyak. Siyempre, ang may suhestyon nun ay ang pinunong mandirigma ng mga alamid. Walang iba kundi si Beto. Sa akin okay lang, game ako. Gayon din sila Hakim at Don Lupo. Pero siyempre, ang nasunod pa rin ay ang pasya ng hari ng mga alamid. Pero Panginoon, magmumukha tayong takot sa paningin ng mga banyak kapag hindi tayo gumante sa ginawa nila. Nauunawaan kita, Beto. Pero ayoko nang may magbuwis pa ng buhay sa panig nating mga alamid. Kung yun lang ang kinakailangan, ay wala na tayong magagawa. Parte na ng buhay natin mga aswang ang pumatay at mamatay sa ngalan ng ating lahi. Gusto kong baguhin ang ganyang kaisipan, Beto. Nais kong patunayan na kaya nating mga aswang na mamuhay ng payapa. Walang digmaan, walang girian. Pagod na ako sa mga labanan. Tutal, nabawi naman natin ang kaharian natin. Siguro, napapanahon na para mamuhay tayo ng payapa. Wala nang nagawa pa si Beto kundi sumang-ayon sa pasya ng kanilang hari. Pero sa totoo lang, nauunawaan ko siya. Kung ako lang ang nasa posisyon ni Dante, malamang all out war na. Pero iba talaga si Dante kung mag-isip at isa yon sa hinahangaan ko sa kanya. Kinabukasan ay babalik na sana kami ng mansyon. Medyo tanghali na nga kami nagising. Nagulat na lang kami nila Hakim nang makita naming may kausap si Dante na grupo ng mga banakon. Umiiyak ang batang hari. Malamang may hatid ang mga yon na masamang balita. Hindi nga ako nagkamali nang lapitan namin ang batang hari. Dante, ayos ka lang ba? Ano ba kasing nangyari? Gilyar, ang ina at lolo ko, pinatay sila ng amain ko. Kitang-kita ko ang pagdadalamhati sa batang hari. Nakakuyom ang mga palad nito habang pumapatak ang kanyang luha. Kasalanan ko ang lahat ng to. Hindi ko dapat iniwan si ina at si lolo. Sa palagay ko, ay tama lang napalayo ka na bago pa nila naisagawa ang mga bagay na yon. Dahil kung naroroon ka pa, malamang kasama ka na sa napas lang nila. Pinunong Lupo, hindi ko mapapalagpas ang kalapastangan ng ginawa nila. Natitiyak ko sa pilitan nilang kinuha ang mutya ni lolo. Kailangan nilang pagbayaran ang lahat ng to. Ano ang binabalak mo ngayon, Dante? Maghihigante ako. Kahit maging buhay ko pa ang kapalit, ay handa ko nang itaya. Sawang-sawa na akong matakot sa kanila. Panahon na para makipagsagupa ako sa kanila. Yan ang hindi ko papayagan maganap, kamahalan. Bago ka nila mapaslang, ay sisiguraduhin kong mauubos mo na nila kaming mga alagad mo. Tara na Dante. Huwag na nating patagalin to. Ayoko nang madamay pa kayo dito, Gilyar. Malaki na ang naitulong mo sa aming mga alamid. Laban ko to. Hindi nyo na kailangan sumama pa. Sasama kami sa ayaw at sa gusto mo. Hindi kami basta tatayo lang dito at hayaang mapahama kayo doon. Pero Gilyar, Kasama mo kami, Dante. Buong awangan na yandang sumuporta sa inyo. Pinunong Lupo. Bumakas ang saya sa mukha ni Dante. Maging si Beto ay medyo maluha-luha pa. Hindi ko alam kung dahil sa excited lang siyang makipaglaban o talagang tinamaan din sa mga sinabi namin ng matanda. Tara na nga.
Bago pa tayo magkaiyakan dito, umpisahan na natin to. Ayon kay Dante, ay nasa humigit kumulang 10,000 ang kabuuang bilang ng mga banakon. Pero hindi lahat yon ay nasa panig ng amain niyang si Bipuro. Siyempre, may mga loyal din sa kanya at sa kanyang ina, lalo na sa kanyang lolo. Halos ilang araw din ang kinailangan naming preparasyon upang paghandaan ang sorpresang pag-atake sa mga banakon. Muli ay naghati kami sa 3 grupo upang paligiran ang kaharian ng mga banakon. At dahil sa naging epektibo naman ang sleeping gas bomb laban sa mga halimaw na yon, ay muli namin itong ginamit. Ngunit sa pagkakataong ito ay sadyang hindi pumanig sa amin ang panahon. Medyo malakas kasi ang hangin, kaya't halos nabaliwala din ito. Matapos namin magpasabog sa paligid, ay mabilis kaming kumilos upang umatake. Pinangunahan ni Dante ang pagsugod mula sa entrada tungo sa isang napakataas na bundok. Habang sa magkabilang gilid naman, ang grupo nila Hakim at Beto. Alam ng Batang Hari kung nasaan ang pinakamalakas na depensa ng kaharian. At yon ay nasa likod na parte ng kaharian. Kaya't pinili namin buwagin ang harapan at gilid. Wala ako makitang kaharian o mansyon tulad ng sa Alameda at Awangan. Kaya naman pala, ang mismong bundok daw kasi na yon ang kaharian ng mga banakon. Halatang nagulantang ang mga kalaban, pero pansin namin na handa din sila. Putik. Ito na naman ako sa pobya ko sa mga ahas. Muling nanayo ang mga balahibo ko nang makakita ako ng nagtutumpukang ahas. Tila may isip ang mga ito at agresibong umatake sa amin. Ngunit nang itarak ni Dante ang kanyang espada sa lupa, ay tila may puwersang napakalakas na kumawala mula sa kanyang sandata. Nagsaniyon ng pagtalsikan ng mga ahas sa iba't ibang direksyon. Shit, literal na umuulan ng ahas. Talagang kinilabutan ako. Parang gusto ko na talagang tumakbo pa atras. Pero nang makita ko ang nakangiting si Beto at tila nang aasar pa ito, ay napilitan na ako magpatapang. No choice. Alam kasi nila na takot ako sa ahas, kaya't panigurado, kantsaw na naman ang aabutin ko. Asar. Hindi ako lumayo sa likod ni Dante. Yun kasi ang sabi niya sa akin. Tulad ng dati, ay napakaganda ng tandem namin kasama ang Tres Custodes. Sobrang dami ng humarang sa amin at doon kami natagalang makipaglaban. Grabe, halos hindi sila maubos-ubos. Maya-maya pa ay napansin kong nagdilim ang kalangitan. Nangilabot ako ng gusto nang ibaling ko sa taas ang aking paningin. Takte, libu-libong bala ng sumpit na may lason ang babagsak sa aming direksyon. Nagmula ang lahat ng yon sa itaas ng bundok. Mabilis akong hinila ni Dante tungo sa tabi niya. Iniangat niya ang kanyang espada at kamangha-mangha ang mga sumunod na nangyari. Tila may konting liwanag ang paikot na sumakop sa aming kinatatayuan. Himalang hindi nakapasok doon ang mga tinik na may lason na bumagsak sa aming paligid. Sa pagkakataon na yon ay talagang nalagasan kami ng gusto. Maraming alamid ang unti-unting nanghina ng tamaan ng pag-ataking yon hanggang sa tuluyan ng malagutan ng hininga. Maging ang Tres Custodes ay tatad na rin ng bala ng sumpit sa iba't ibang parte ng katawan. Ang cute ng itsura nila. Nagmukhang mga porcupine. Pero matibay talaga dahil patuloy pa rin ang pagkatay nila sa mga kalabang banakon. Napansin ko rin na kusang iniluluwa ng katawan nila ang matutulis na tinik na galing sa kalaban. Maya-maya pa ay nagsulputan na ang mga higanting mandag. Ito na naman yung mga taong anaconda. Shit, sa pagkakataong ito, sobrang dami na nila. Buong bangis naming sinabayan yon ni Dante.
Napansin kong unti-unti na nagkakaroon ng imahe ang usok na nasa kanyang likuran. Hindi pa man ganun kaklaro, pero nakakakilabot talaga. Ang kampila naman ay malakas na rin ang pag-usok. Alam kong mainit na mainit ito. Kada kasi may madidikit na kalaban dito, ay animoy napapaso sila. Pero sa mga palad ko, ay sakto lamang ang init nun. Hindi ko na nagugustuhan ang mga nangyayari. Halos maligo na kasi ako ng berdeng dugo ng mga banakon. Yak. Yak talaga. Malansa na, malagkit pa. Feeling ko, suka na lang ang kulang. Pwede na ako maging pulutan. Halos isang oras din ang kinailangan namin bago maubos ang mga kalaban sa labas. Maya-maya pa ay narating na namin ang entrada ng isang napakalaking kuweba. Bago pa kami pumasok doon ay saglit na nag-orasyon si Dante. Nang tanungin ko siya kung para saan yon, ay ngumiti lang ito. Umanda ka, Gilyar, ha? Huwag kang tatakbo. Ha? Bakit? Ano bang nandiyan sa loob? Hindi ang nasa loob, kundi ang mga nilalang sa labas na makikita mong papasok sa loob. Tek na yan, medyo kinabahan ako sa mga ngiting yon ni Dante. Maya-maya pa ay bigla na naman akong kinilabutan. Muli na naman kasing nagsulputan ang isang damukal na kobra mula sa kagubatan. Sa dami nito ay mala spaghetti silang gumagalaw. Naunang pumasok ang mga ito sa loob ng kuweba. Tinawag pala ni Dante ang mga ito. Sobrang mapanganib daw kasi sa loob, kaya't kinakailangan namin ang tulong nila. Nakakailang hakbang pa lang kami ay halos mabingi ako sa lakas ng mga singasing ng mga ahas na yon. Umaalingaw pa nga ito mula sa loob ng kuweba. Ayon kay Dante ay kasalukuyan daw inaatake ng mga ahas niya ang mga ahas ni Biburo. Ngunit sadyang mas madami daw ang alaga ng amain niya dahil hawak na daw nito ang mutya ng kanyang lolo. Ipinagpatuloy namin ang paglalakad tungo sa madilim na lugar ng kuweba. Halos wala ako makita sa loob. Mabuti na lang at may dalang flashlight ang iba sa mga alabid naming kasamahan. Maya-maya pa ay may narinig kaming paghalakak. Umaalingaw-ngaw yon sa buong kapaligiran. Grabe, nakakapangilabot pa sa tawa ni Beto ang tinig na yon.